이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 3장 1절로 12절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Mateo, chapter 3, verse 1 to 12. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 그때 세례 요한이 이르러 유대 광야에서 전파하여 말하되 Ganito ang kanyang sinasabi, magsisi kayo at talikuran ng inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit. 그는 선지자 이사야를 통하여 말씀하신 자라 일렀을 때 광야에 외치는 자의 소리가 있어 이르되 너희는 주의 길을 준비하라 그가 오실 것을 곧게 하라 하였느니라. Gawa sa balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at sa balat naman ng hayop ang kanyang sinturon. Ang kanya namang pagkain ay balang at pulot-pukyutan. 이때 예루살렘과 온 유대와 요단강 사방에서 다 그에게 나와 Pinapahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila binautismohan niya sa ilog Jordan. 요한이 많은 바리새인들과 사두개인들이 세례 베푸는 대로 오는 것을 보고 이르되 독사의 자식들아 누가 너희를 가르쳐 임박한 진노를 피하라 하더냐. Patunayan muna ninyo sa inyong mga buhay na kayo'y talagang nagsisisi. 속으로 아브라함이 우리 조상이라고 생각하지 말라. 내가 너희에게 이르노니 하나님이 능히 이 돌들로도 아브라함의 자손이 되게 하시리라. Ngayon pa lamang ay nakaamba na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay puputulin at itatapon sa apoy. 나는 너희로 회개하게 하기 위하여 물로 세례를 베풀거니와 내 뒤에 오시는 이는 나보다 능력이 많으시니 나는 그의 신을 들기도 감당하지 못하겠노라. 그는 성령과 불로 너희에게 세례를 베푸실 것이요. Hawak na niya ang kanyang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya sa kamalig ang trigo, ngunit ang ipa ay susunugin sa apoy na di mamamatay kailanman. 아멘. Amen. 회개하라 하나님이 오셨느니라 라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. At ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na magsisi kayo sapagkat nalalapit na dumating ang Panginoon. 여러분은 이 메시지 들을 때 복잡하게 생각하지 마세요. Pag nakikinig po kayo ng mensahe, huwag nating isipin komplikado ito. 사람이 지식을 말하는 설교로 듣지 마시기를 바랍니다. Naway huwag din natin itong pakinggan na parang kaalaman lang ng isang tao na ibinabahagi sa atin. 하나님이 내게 주시는 말씀으로 받아요. Tanggapin natin ito bilang mensahe na mula sa Diyos para sa atin. 일단 우리의 눈이 우리의 레벨이 하나님과 같은 레벨로 올라서야 모든 일이 보여지게 돼 있어요. Dapat na umangat yung level natin sa paningin at pag-iisip ng Diyos upang makita natin lahat ng bagay. 왜냐하면 우리는 하나님의 형상으로 하나님이 지으셨기 때문입니다. Dahil nilikha tayo ng Diyos ayon sa larawan niya. 그걸 원죄로 인하여 전부 잃어버리고 멸망 속에 빠졌으나 그리스도로 인하여 다시 회복된 것입니다. Ito yung tinatawag natin na orihinal na kasalanan kung saan nahiwalay tayo sa Diyos at nahulog sa kasalanan, ngunit sa pamamagitan ni Kristo ay ibinalik tayong muli. 예수 그리스도를 그대로 영접하여 하나님의 자녀가 된 사람은 이제 내가 나를 사는 게 아니라 그리스도께서 나를 사시는 것입니다. Sa isang tumanggap na sa Panginoong Hesukristo at naging anak na ng Diyos, hindi na siya sa sarili niya ang nabubuhay, kundi ang Panginoong Hesukristo nasa kanya. 그럼 나는 죽었어요. 나는 끝났어요. 이제 그리스도가 나를 주인으로 나를 주관하여 나는 그리스도의 인도를 받으며 그리스도인으로 사는 겁니다. Ako sa sarili ko ay patay na, ngunit si Kristo na ang namumuhay sa akin at gumagabay sa akin, at ako ay isang Kristiyano. 그렇다면 그 어떤 환경, 어떤 시간, 어떤 여건에도 매일 이유가 없어요. Kaya wala tayong dahilan na matali tayo sa anumang sitwasyon o anumang pangyayari. 우리 주님 그리스도는 하나님이시기 때문입니다. Dahil ang Panginoon Kristo na nasa atin ay Diyos mismo. 그래서 진리가 너희를 자유케 하리라고 말씀하셨어요. Kaya sabi sa salita ng Diyos, ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. 여러분 지금 혹시 뭐에 이제 이 묶여 있는 거 있습니까? May mga bagay po bang tumatali sa inyo ngayon? 대부분 가난에 많이 묶여 있죠. Karamihan ng mga tao o maraming tao natatali sa kahirapan. 물론 부자도 돈에 많이 묶여 있어요. Pagkamat ang mayayaman din naman ay nakatali rin sa pera o pinansyal. 왜냐하면 세상에 보여지는 모든 것들은 돈이라는 이 매체로 그것들을 구입하고 이용하기 때문에 이 경제에 전부 다 묶여 있는 것입니다. Dahil sa pamamagitan nga naman ng pera, lahat ng bagay sa mundo ay napaiikot o mabibili mo, kaya iniisip na natatali nga sila sa pera.
그러나 주 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님 자녀된 사람은 경제에도 묶일 이유가 없고 시대에도 그 어떤 지역에도 묶일 이유가 없어요. Ngunit sa isang tao na tumanggap na sa Panginoon Kristo, wala nang dahilan pa na magpatali siya sa pera, sa panahon, o sa ang lugar man siya naroroon. 여러분 큰 눈이 하나님의 관점으로 보는 눈이 열리시기를 바랍니다. Naway mabuksan ng mas malawak ang paningin nyo sa pananaw ng Diyos. 나는 조창계 필리핀에서 사람들에게 길을 물어보면요. 거의 대부분 틀리게 가르쳐줘요. Noon, nung sinubukan ko magtanong sa Pilipinas, sa mga tao sa inyong daan, karamihan mali ang tinuturo. 아니 모르면 모른다고 그래야지. 모르는 길을 이 손가락으로 자신 있게 가르치며 저리 가고 뭐 그렇게 얘기를 해요. Kung hindi nila alam, sabihin nilang sana nila na hindi nila alam. Pero kukunwari sila, may ituturo sila, o dito ka, o diyan ka pumunta, pero mali naman. 왜 그런지 내 주변에서 물어봤어요. Nagtanong ako, bakit ganun? 필리핀 사람들이 자기가 잘 모른다는 말을 하기를 싫어한다네요. Sabi nila, ayaw daw ng mga Pilipinong sabihin na hindi nila alam ang isang bagay. 또 대부분 길거리에 있는 사람들은 멀리 가보지 않았기 때문에 그 거리 감각이나 어디에 뭐가 있는지 잘 모른대요. Pero karamihan ng mga karaniwang tao, dahil hindi pa naman nila narating yung malalayang lugar, ay limitado lang yung kaalaman nila sa direksyon. 자기가 주로 이용하는 작은 이제 사리사리 스토어나 뭐 이런 건 잘 아는데 멀리 떨어진 도시 같은데 방향 이런 건 잘 모른다는 거예요. Ang alam lang nila yung malapit na sari-sari store na kilala ng lahat, pero yung malayuan na city o lungsod, hindi nila alam yun. 여러분 먼 거리를 여행하려면 어떻게 해야 됩니까? Kung malayo ang pupuntahan mo na lugar, anong dapat pong 그 멀리 안 gawin? 가본 필리핀 사람의 그 작은 동네에 매여 있는 눈으로는 멀리 갈 수가 없어요. Kung matatali ka dun sa kaalaman lang na limitado ng walang kaalaman sa direksyon, matatali ka dun. 마찬가지로 우리 사람도 지금 현재 내가 살고 있는 이 시대나 이 지역이나 여러 가지 환경, 여건에 묶여 있으면요. 하나님의 일에 쓰임 받을 수가 없습니다. Ibig nating sabihin, kung tayo ay natatali sa kasalukuyang kalagayan natin, saan tayo naroroon, o sa panahon, ay hindi tayo magagamit ng Diyos na malawakan. 그래서 지서스 패밀리 모든 요원들이 하나님이 주시는 말씀을 잘 붙들고 모든 것으로부터 자유함을 누릴 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya naman bawat member ng ating Jesus Family ay panghawakan ang mensahe na ibinibigay ng Panginoon at mas maging malawak ang inyong paningin. 우리는 지금 마태복음을 시작하면서 하나님이 우리에게 주시는 아주 중요한 내용을 잘 붙들어야 돼요. Sa panimula natin sa Aklatang Mateo, dapat nating panghawakan yung mahalagang mensahe nito. 마태복음은 모든 구약 39권 성경의 이제 끝으로 신약이 연결되어지는 구약과 신약의 가교 역할을 하는 게 세례 요한입니다. Makikita nga natin na ang Aklatang Mateo, ito yung nasa pagitan ng pagtatapos ng Lumang Tipan, 39 books, patungo doon sa Bagong Tipan. At ang pinakahakbang sa pagitan nito ay si Juan Bautista na matatawag. 여러분 모든 사람의 근본은 창세기 1, 2, 3장입니다. At makikita natin, tinatawag din ito na ang pinakapangunahin ng tao ay ang Genesis 1, 2, and 3. 그래서 우리가 아담을 내가 살고 있어요. Kaya nga, sa panahon ni Adan, ay kabilang na tayo sa kanya na nabubuhay. 아담의 문제가 내 문제입니다. Ang problema ni Adan ay problema din natin. 하나님이 아담에게 주신 해답 그리스도가 내 해답입니다. At ang solusyon na binigay kay Adan na si Kristo ay ating ding solusyon. 모든 사람은 이런 조건 속에서 이 육신의 삶을 살게 돼 있어요. Karamihan ng mga tao ay namumuhay sa pisikal na kondisyon na ito. 그래서 간단하게 인생의 목적은 구원받는 것이라고 말할 수 있는 것입니다. At masabi natin napakasimple ng layunin ng buhay ng tao ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 그러면 하나님께서 이 지구를 돌리시며 운행하시는데 아담으로부터 마지막 사람까지 이제 전부 구원받을 수 있도록 구원 사역을 위하여 지구를 운행하십니다. Iniikot ng Diyos ang mundo para sa layunin niya ng pagliligtas ng mga buhay. 모든 필요한 것은 하나님이 전부 주관하시고 공급하세요. At dahil ang Diyos na namamahala sa lahat ng bagay, lahat ng kailangan mo ay isusupply niya sa iyo. 그래서 경제에 묶이지 말고 어떤 갈등에 묶이지 말고 환경에 묶이지 말라는 거예요. Kaya't huwag ka magpatali sa financial man, sa conflict sa ibang tao, o sa sitwasyon mo ngayon. 그러면 어려운데 어떠란 말입니까?
Mari sabi na iba, mahirap nga po yung kalagayan ko, paano gagawin ko? 아무리 어렵더라도 그리스도만 확실히 붙들고 오직 그리스도 바라보면 그리스도께서 모든 것을 해결을 하시고 자유함을 주십니다. Gaano kahirap man yung sitwasyon mo ngayon, kapag tumingin ka at pinanghawakan mo tanging si Kristo, bibigyan ka ng kalayaan ng Diyos at lulutasin niya ang problema mo. 여러분 그래서 그 누구에게도 나는 어렵다. 또 인상 쓰고 뭐 가난한 척하고 그 어려운 여건 보이지 마세요. Kaya sa sino man, ay huwag nating ipakita lang yung mga kahirapan natin. 이제 오늘 세례 요한의 이 내용이 이제 나오고 있습니다. May kita po natin ang patungkol kay Juan Bautista sa ating binasa. 세례 요한은 이제 아버지 사가랴 제사장이지요. 오랫동안 자녀를 못 낳았는데 기도 중에 세례 요한의 잉태 소식을 천사가 사가랴에게 전해줬습니다. At ang ama nga nitong si Juan Bautista ay si Zacarias na isang saserdote o pari. At sa mahabang panahon wala siyang anak at sa kanyang pananalangin, isang araw ay inihatid ng anghel ang balita na magkakaroon na siya ng anak. 태어날 아들에 대한 사명과 이름까지 알려주었어요. Magiging pangalan ng bata at ang magiging misyon nito ay sinabi ng anghel sa kanya. 엘리야의 심령과 능력으로 주 앞에 그리스도 앞에 앞서가서 아비의 마음을 자식에게 거스리는 자를 의인의 슬기로 돌아오게 하고 주를 위하여 오신 그리스도를 위하여 세운 백성을 예비하리라고 말씀했어요. At sinabi doon na siya nga ay tatayo sa harapan ng Panginoon sa espiritu at kapangyarihan ni Elias at ang mga puso ng mga ama ay babalik sa kanilang mga anak na sumuway sa kanila. Bibigyan sila ng karunungan, ng katuwiran upang sila ay maging handang mga tauhan ng Panginoon. 구약 때는 말라기 선지자 이후로 400년간 선지자를 하나님이 보내시지 않았어요. Matapos ang pagpapahayag na propesiya ni Propeta Malakias, ay may 400 taon na walang ipinadalang propeta ang Diyos. 그래서 말라기 선지자 이후에 신약 마태복음까지 이 사이를 400년 암흑기라고 이야기를 합니다. Kaya itong sa pagitan ng lumang tipan at bagong tipan na 400 years, tawag natin to na Dark Ages o panahon ng kadiliman, walang propesiya. 400년간 이스라엘에 보내진 선지자가 없었는데요. 이제 많이 기다렸겠지요, 사람들이. 근데 드디어 선지자로 보내심을 받은 세례 요한이 나타난 거예요. Nasa mahabang panahon nga na walang mga propeta noon, ay matagal na naghihintay yung mga tao. At dumating yung panahon na narinig nila ang patungkol kay Juan Bautista. 이 소문을 듣고 많은 유대인들이 그 하나님의 말씀을 듣기 위해서 먼 길을 마다하지 않고 몰려오게 된 것입니다. At nang mabalitaan nga ito ng mga Hudyo mula sa malayong lugar, ay pumunta sila upang makatagpo itong si Juan Bautista na isang propetang kinikilala pinadala ng Diyos. 그러면 첫 번째로 구약의 마지막 선지자 세례 요한과 그의 사명에 관해서 한번 생각해 보십시다. Una sa lahat, pag-isipan natin, ano nga ba yung misyon na ibinigay kay Juan Bautista na huling propeta sa Lumang Tipan? 세례 요한은 구약과 신약의 징검다리 역할을 하는 선지자로 태어난 사람이에요. Kita natin na si Juan Bautista, ipinanganak siya na isang propeta at nagsisilbi siya na hakbangan mula sa Lumang Tipan patungo sa Bagong Tipan. 어느 누구를 막놓고 아담부터 모든 사람은 이 그리스도를 나의 구주로 영접해야 구원받습니다. Mula kay Adan, ang lahat ng tao ay dapat tatanggapin si Kristo para maligtas. 이 아담부터 이제 구약 전체까지는 그리스도에 관한 약속이에요. 그걸 구약이라고 그럽니다. Dahil mula kay Adan, ang lahat ng pangako ng Panginoon, ito'y pinangako para sa tao. 약속대로 이제 그 그리스도가 하나님의 약속만 붙들어도 그대로 효과가 있어요. Ito ay mga pangako patungkol kay Kristo at kung sasampalatayanan at pangahawakan ito ay may dakilang kaganapang magaganap sa tao. 그래서 구약의 많은 많은 선지자들은 오실 메시아에 관해서 계속 말씀을 드리고 그 메시아 그리스도를 나의 구주로 영접하는 믿음의 고백을 피제사를 통해서 드렸던 것입니다. Kaya't ang napakaraming propeta noon, aning laman ng kanilang propesiya, ito'y patungkol sa darating na Mesyas. At 근데 sino 세례 man 요한은 manampalataya, 그 사이 많은 선지자들이 이 모양 저 모양으로 예언하고 증거했던 그 메시아를 직접 육신의 눈으로 바라보면서 그를 증거한 선지자였어요.
At makikita natin na sila'y naghahandog ng dugo bilang kapahayagan ng pananampalataya nila. Sa katauhan din ni Juan Bautista ay parang nakatagpo na rin nila ang Mesyas na darating. 아담으로부터 약속된 그 메시아, 노아가 방주를 통해서 증거했던 그 메시아, 아브라함이 가나안 땅으로 그의 자손으로 오실 것을 증거했던 그 메시아 그리스도가 지금 오셨다 그 말입니다. Ibig sabihin, ang Mesyas na ipinangako sa panahon ni Adan, ang binhi na babae sa panahon ni Noe sa Arka, at sa panahon ni Abraham sa lupain ng Kanaan, yan ay dumating bilang Kristo. 그래서 사람은 어느 누구나 아담 이후 모든 사람은 각 사람은 자기가 이제 각 시대와 지역에 따라서 육신의 삶을 사는데 사는 인생의 목적은 그리스도를 구주로 붙들고 구원받는 것이 목적이에요. Kaya ang pinakalayunin ng buhay ng bawat tao, saang panahon man o saang lugar sila naroon, ay pangawakan tanggapin nila si Kristo. 그럼 세례 요한은 이제 오실 그리스도를 소개하며 주의 길을 예비하는 일을 이제 하나님께로부터 맡았어요. Kaya nga ang misyon, gawaing binigay kay Juan Bautista, ay ipakilala niya ang darating na Mesyas at ihanda niya ang daraanan nito. 그는 주어진 사명을 훌륭하게 이루었지요. Dakilang misyon na binigay sa kanya. 그래서 예수님도 세례 요한에 관해서 여자가 낳은 자 중에 가장 큰 자라고 칭찬하셨습니다. At ito'y mainam na isinagawa niya nga, at andun din na pinuri ni Jesus higit sa lahat ng ipinanganak na babae. 세례 요한은 어려서부터 성령 충만을 받은 사람이라고 했어요. Sinabi na siya ay pinanganak na puspos ng banal na spirito, itong si Juan Bautista. 예수님의 육신의 어머니 마리아의 이제 사촌 이 언니가 이제 마리아보다 6개월 먼저 임신을 했어요. Ito natin na 6 na buwan na mas maaga na nagbuntis itong si Elizabeth na ate nitong si Maria. 그게 세례 요한입니다. Yun ay si Juan Bautista. 근데 이제 마리아가 예수님을 잉태하고 그 언니를 찾아갔는데 세례 요한이 그 뱃속에서 이제 기쁨으로 이렇게 뛰놀았다는 것을 성경에 기록하고 있어요. At nang magbuntis din si Maria, dinalaw niya kanyang nakatatandang kapatid at nakatala sa Biblia na sinabing natuwa ang sanggol sa loob ng sinapupunan. 그래서 천사가 세례 요한에 관해서요. 그는 모태로부터 어머니 뱃속에서부터 성령의 충만함을 입을 것이라고 했었죠. Kaya sinabi ng anghel ba na mula pa lang sa sinapupunan, ang sanggol na ito ay mapupuspusan ng banal na spirito. 이처럼 주님의 증인될 자들은요. 어리든 나이가 많든 어떤 상황이든 성령 충만을 하나님이 주시게 돼 있어요. Kaya nga, walang basehan ng edad, bata o matanda ka man, andun yung pinagkakaloob ng Diyos ang kapuspusan ng banal na spirito. 그래서 너희는 오직 성령의 충만함을 받으라고 했죠. Kaya sabi na, tanggapin nyo lamang ang kapuspusan ng banal na spirito. 아니 받으라 했는데 주는데 못 받을 이유가 뭐가 있습니까? Ibinigay na at sinabing tanggapin nyo, anong dahilan ay ayaw itong tanggapin ng mga tao? 세례 요한이 유대 광야에서 전파한 메시지는 간단명료했습니다. Napaka-simple ng mensahe na binigay ni Juan Bautista doon sa ilang. 회개하라 천국이 가까웠느니라 하나님이 오셨느니라 그 말이에요. Sabi niya na magsisi na kayo sapagkat lalapit na ang kaharian ng langit. Ibig sabihin, ang pagdating ng Panginoon. 예수께서 공생에 들어가셔서 처음 외치신 선포 내용도 같았습니다. At kahalin tulad din ito ng unang isinigaw na mensahe ng Panginoon Yesus nung siya ay nagministeryo sa lupa. 마태복음 4장 7절 회개하라 천국이 가까웠느니라고 선포하셨어요. Sinabi niya sa Mateo 4:7, magsisi kayo sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 복음의 내용은 만민에게 동일한 것입니다. Dahil iisa lang ang mensahe, katulad lang para sa lahat ng tao. 그 중심 내용은 회개와 천국이에요. At ang pinaka-sentrong nilalaman ng mensahe na ito ay pagsisisi at ang langit. 그러면 두 번째로 요한이 선포했던 회개하라 천국이 가까웠느니라에 관해서 우리가 다시 한번 확실히 짚어보십시다. Ikalawa, may katiyakang muli tignan natin ano ba yung ipinahayag ni Juan Bautista na magsisi sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 뭘 회개하라는 겁니까? Para saan ba tayo magsisisi? 세상 말은 이제 회개하라 그러면요. 잘못한 걸 뉘우치고 뭐 빌고 다음은 안 하겠습니다. 그런 걸 회개라고 그래요. Sa mundo, yung konsepto ng pagsisisi ay sasabi mong humingi ka ng tawad sa nagawa mo at hindi mo na ito uulitin muli. 내용은 비슷하지만 성경이 말하는 회개하라는 것은 좀 다릅니다. Parang magkatulad pero iba ang sinasabi sa Biblia na pagsisisi. 모든 사람은 예외 없이 아담과 함께
이 첫 창조 언약을 어기고 선악과의 언약을 범하고 영원한 지옥 형벌을 선고받은 죄인들입니다. Ang lahat ng tao, walang liban, no, na kasamang sumuway doon sa unang tipan, na kinain ng buong nakalam na mabuti at masama, at lahat ay naging makasalanan. 그러나 하나님께서 첫사람 아담에게부터 그리스도를 통해 너희를 구원하겠다고 그리스도 언약을 세워주시고 구원받을 수 있는 길을 열어주셨어요. Sa unang tao na si Adan, ay binuksan ni Kristo ng Diyos ang daan upang maligtas tayo nang pinadala niya si Kristo. 그러면 누구든지 우리가 하나님께 반역하여 영원한 지옥 형벌이 선고되어져 버렸는데 그리스도를 우리에게 언약으로 세워주신 하나님 앞에 내가 나의 주인 된 것을 회개합니다. 자복하는 거예요. Lahat tayo nahulog sa kapahamakan at kaparusahan at kasalanan. At kung pahayag natin sa Diyos na patawarin niya tayo sa mga kasalanan na ito yung pagsisising tinatawag. 그래 우리의 모든 문제를 대신 짊어지시고 십자가에 못 박혀 죽으신 예수 그리스도를 구주로 영접하는 믿음의 기도를 구약되는 피제사를 드리며 하였어요. At ang pananalangin ng pagsampalataya sa ginawa ng Panginoon Kristo sa krus, na binigay ang kanyang buhay at nilutas ng lahat ng ating problema sa lumang tipan bilang pagpapahayag, naghahandog sila ng dugo. 이 그리스도를 믿는 자에게 영접하는 자에게 하나님의 자녀된 신분과 권세를 주시고 그들을 위해서 영생과 천국을 보장하셨습니다. Sa isang tumanggap na sa Panginoon Kristo, sila ay nagkaroon ng pagkakilanlan ng pagiging anak ng Diyos at nakagarantiya na sa kanila ang langit. 너희가 멀리 계신 것처럼 여겼던 바로 그 그리스도 하나님 천국의 왕이신 그리스도가 가까이 왔다 그 말이. Ibig sabihin na si Kristo mula sa kalangitan ay dumating na. 왕이신 그리스도께서 이제 약속하신 그대로 하나님 나라를 온전히 완성하시기 위해서 오신 것입니다. At ayon sa pangako ng Diyos upang ganapin ang kaharian ng Diyos, ay pinadala si Kristo ayon sa pangako. 그러면 구원받아 그 나라에 합당하게 들어가려면요. 이제는 나중심 상태에서 내가 세상 섬기며 살았던 그 자리에서 통해 자복해야 돼요. 이게 회개입니다. At dapat nga na ating talikuran ang sarili natin, pagiging Panginoon ng ating buhay, kung saan tayo namuhay noon, ito yung pagsisisi. 그래서 그 주인을 그리스도로 바꿔 모시는 거예요. 이게 그리스도 영접입니다. At palitan na natin ang Kristo o Diyos sa ating buhay, sa Jesucristo na hindi na tayo. Ito yung pagtanggap sa Panginoon. 그래서 우리가 구원의 길을 얘기할 때요. 우리의 본래 인간과 근본 문제에 관해서 말을 할 때 그 말을 듣는 사람에게 반응이 와요. Kaya kapag pinahayag natin, ito yung original na kasalanan ng tao, andun yung pagtugon ng taong nakikinig. 그 성령께서 역사하셔야 그게 깨달아지고 내 안에 감동이 오는 거예요. Sa pagkilos lamang ng banal na spirito sa puso ng tao na mauunawaan niya ito. 나도 아담과 함께 하나님께 반역하여 하나님의 형상인 내가 나의 주인 돼버리고 영원한 지옥 형벌이 선고되어졌구나. At kabilang pala kay Adan ay nagkasala ako na nilikhain sa larawan ng Diyos ay nagrebelde laban sa Diyos. 그 성령이 역사하셔야 내가 나의 주인 되어 있는 것이 하나님 앞에서 가장 무서운 죄악임을 깨닫고 자복하는 것입니다. At dapat nandun ang pagkilos ng banal na spirito upang maunawaan ng isang tao kung gaano katindi yung kasalanan na mayroon siya. 그래야 우리의 모든 죄를 대신 지시고 십자가에 못 박혀 죽으시고 부활하사 지금도 살아계시며 전도자를 통해서 각 사람의 마음문을 두드리시는 예수 그리스도를 구주로 영접하여 모시면 사면 복권되고 영생을 얻는 거예요. At kung ang Panginoon Kristo na tagapagligtas, na kumuha ng lahat ng ating kasalanan, napako sa krus, namatay muling na buhay, at kayo'y buhay, kumaktok sa pintuan ng puso natin sa pamamagitan ng isang ebanghelista, matatanggapin natin siya, ang lahat ng ating kasalanan ay mapapatawad. 이게 잘 가르친다고 알아듣는 게 아닙니다. At itong mga bagay na to ay hindi lang kailangan mainam na ituro mo o matutunan. 그래서 이건 기도로 영적 싸움으로 내가 이웃을 위해 기도하고 있는데 그 사람 주변에 못 듣도록 방해했던 이 흑암의 역사가 꺾이고 성령이 역사하셔야 내가 전하는 이 복음이 알아들어지고 이제 이 회개하고 그리스도를 영접하게 되는 거예요. Dahil tayo nasa spiritual na labanan, yung mga taong pinapanalangin natin na tumanggap sa Panginoon, dapat na ipanalangin natin sila na maunawaan nila ito sa pamagitan ng banal na spirito.
이 단계가 되면 이제 진리이신 예수 그리스도가 우리를 자유케 하기 때문에 이제 이 온전히 자유함이 오게 돼 있지요. At ang Panginoon Kristo na siyang katotohanan, siya ang mabibigay kalayaan sa atin. 이때 이제 필요하면 병의 치유함을 받기도 하고 또 아무리 가난하더라도 거기에 매여 있지 않게 돼 있어요. At kung kinakailangan, kung may karamdaman tayo, pagagalingin ng Panginoon, kung may kahirapan tayo, palalayain niya tayo roon. 그러면서 하나님 자녀된 사람이 이제 아버지 하나님께로 돌아와서 하나님과 화목하는 삶을 사는 거, 이게 새 생활이요 신앙생활이라고 그럽니다. Kaya nga ang buhay pananampalataya o bagong buhay, ito yung ang anak ng Diyos ay nanumbalik na sa Diyos Ama at namumuhay na may kapayapaan. Sa 그래서 Kanya. 이게 잘 안 되는 사람은요, 옛날 그 버릇이 습관이 아직 버려지지 못했기 때문에 아침에 일어나자마자 항상 구원의 길을 다시 한번 읽고 묵상하며 그리스도를 구주로 영접하는 기도를 계속해야 돼요. Sa isang tao na hindi ito nararanasan, dapat na sa pagmulat pa lang ng mata niya ay bulayin na niya ang mensahe ng daan ng kaligtasan at muli niya tanggapin si Kristo. 그래서 이 구원의 길은 언제 어디서나 내가 자유롭게 내가 항상 출입할 수 있는 이런 문으로 이 사용되어져야 돼요. Dapat na magawa mong gamitin ang mensahe ng daan ng kaligtasan saan ka man naroroon. 그래서 이 구원의 길이 선포되어지지 않은 메시지는요, 일단 교회 설교가 아닙니다. Kaya sa anumang mensahe sa church na walang nilalaman ng daan ng kaligtasan, hindi matatawag ito na mensahe o sermon. 이처럼 하나님은 반드시 그리스도를 통해서만이 우리와 화평을 누리세요. At sa pagitan natin at ng Diyos, pamagitan ni Kristo, meron tayong kapayapaan. 그러면 세 번째로 구약의 마지막 선지자로 온 세례 요한의 세례를 한번 살펴보십시다. At pangatlo, ating tignan, ano ba yung bautismo ni Juan Bautista na siyang huling propeta sa Lumang Tipan? 이제 내가 나의 주인된 것, 아담으로부터 시작된 이 원죄를 회개하고 언약하신 대로 오신 그리스도를 모시겠다고 결단하며 받았던 세례가 세례 요한의 세례. Ang bautismo ni Juan Bautista, ito'y pagsisisi mula sa pagiging Panginoon ng iyong sarili, sa uri na nakasalanan na nagmula kay Adan at naipasa sa iyo at paghawak mo sa pangako ni Kristo at pagsanggap sa Kanya. 그게 이제 물이 많았던 요단강에 많은 사람들이 몰려왔기 때문에 이제 요한이 나는 아담과 함께 하나님께 반역했던 이 원죄를 회개합니다. 그리스도를 나의 구주로 영접하기를 원합니다 하는 고백을 받으며 일단 세례가 이루어졌어요. At lalo na sa Ilog Jordan na maraming tubig, doon nagkatipon yung mga tao, ipinapahayag nila na sila nagsisisi mula sa kanilang orihinal na kasalanan at nais nilang tanggapin si Kristo, tsaka sila babautismuhan. 이 구약시대 제사 때 이제 이루어졌던 정결케 하는 의식 때 행한 밥티조나 세례나 같은 말이 뜻이 동일합니다. At kahaling tulad dito ng pinahayag nila noon sa Lumang Tipan na sila'y gumagawa ng mga gawain pagsamba para sa paglilinis at ganito rin yung sinasabi nila. 예를 들어서 이제 속죄 제사를 드리러 오면은요, 사람들이 가족별로 이제 오잖아요. 그래서 양을 한 마리 가져와 우리의 모든 죄를 이 양 머리 위에 전가하나이다 하고 제사장 앞에 양을 드림입니다. At bilang paglilinis nga o purification, sila ay bawat pamilyang pumupunta sa saserdote, nag-aalay sila ng isang tupa at doon nga ipapatong lahat ng kanilang mga kasalanan. 그럼 제사장 그 양의 목을 칼로 찌르고 거기서 피를 받아 양을 죽이고 그 피를 받아서 먼저 가져온 제물을 가져온 자들의 이마에 손가락으로 피를 발라서 이마에 찍습니다. At tatarakan nga sa leeg yung tupa at dadalo yung dugo nito at kuha sila sa kanilang daliri ng dugo. Ito ipapahid sa kanilang noo. 사람이 이제 많을 때는 그 피를 무술초에 발라서 뿌려요. At yung iba ay nila na ito ay ipahid sa kanila, tinatapon na lang nila ito, binubuhos. 그게 밥티조입니다. At ito yung makikita natin na kanilang ang isinagawa. 또 제사장을 이렇게 물로 씻는 것도 이제 이 정결의 에식에 들어갔어요. Kasama rin sa ritual na ito ng paglilinis, sila ay naguhugas ng kanilang sarili sa tubig. 근데 오늘날 이 세례를 가지고요, 뿌리는 게 맞냐, 이제 이 물속에 잠기는 게 맞냐, 이래가지고 다툼이 많아요. Kaya ngayon, maging sa pagsasagawa ng pagbabautismo, maraming mga usapin, ano ba ang mas tama, kailangan ba na buhusan ng tubig o kailangan ilubog sa tubig. 여러분 출애굽 때 유월절 어린 양의 피를
문설주와 임방에 바르라고 그랬어요. Noon ay sinasabi nga sa pagbabautismo ng tubig, noon ay sila ay inilalagay sa tubig. 많이 발라야 돼요? 적게 발라도 돼요? Oo, maaring ikaw ay lagyan lang ng kaunting tubig o maraming tubig. 약간만 발라도 돼요. So kahit na ikaw ay pahiran lang ng konting tubig, 그냥 문 전체에다 다 발라도 돼요. o lahat ng katawan mo ilagay sa tubig. 그게 중요한 게 아니라 6월 어린 양의 피를 발랐다. 그게 중요한 거예요. Hindi yun ang mahalaga. Katulad noon, sa paghahandog nila ng dugo, ang mahalaga ay inihain nila yung dugo, inialay nila. 오늘날 교회 시대 물세례는요. 내가 나의 주인 되어 살았던 원죄를 회개하고 만왕의 왕이신 그리스도를 구주로 영접하여 모신 것을 교회에서 성삼위 하나님의 이름으로 인치는 의식이 세례 의식입니다. Yung makikita natin na isa sa mga seremonya na ginagawa sa church ay ang pagbabautismo sa tubig. Ito ay pagpapahayag ng pagsisisi mula sa orihinal na kasalanan at pagtanggap kay Kristo bilang hari ng mga hari at tagapagligtas. 그래서 이 물세례 전후에 받는 성령 세례는요. 물세례 전에도 성령 세례 받을 수 있고 후에도 받을 수 있는데 그리스도와 이제 연합하는 영적 세례라고 볼 수 있어요. Ang pagbabautismo na sa Banal na Espiritu, maaari itong tanggapin bago o pagkatapos ng pagbabautismo sa tubig. Ito espiritual na bautismo na pakikipag-isa kay Kristo. 자, 내가 나의 주인 되었던 원죄를 주님의 보혈로 씻는 것이 회개입니다. Ang pagsisisi, ito yung paglilin sa ating orihinal na kasalanan sa dugo ng Panginoon na kung saan tayo yung Panginoon ng sarili natin noon. 이처럼 세례가 죄인들의 죄사함의 목표를 두고 있는 이상 물이란 곧 그리스도의 보혈을 상징하는 것이죠. Dahil nga ang layunin ng bautismo ay paghingi ng kapatawaran sa kasalanan at paglilinis sa pamamagitan ng tubig o ng dugo ni Kristo. 그래서 구약 피지사 때 제사장이 피를 찍어 바르거나 뿌리거나 아니면 피 속에 몽땅 집어 넣는다 할지라도 그게 크게 중요한 게 아니에요. At hindi mahalaga kung ano ang pamamaraan, kung sprinkle lang ng tubig o binuhusan ka o nilubog ka. 쉽게 말하면 세례를 받아야 구원받는다. 그게 아니에요. Kaya nga hindi masasabi na kailangan ka magpabautismo para maligtas ka. 세례 그 자체는 사람의 구원과 큰 상관은 없어요. Walang malaking kinalaman sa kaligtasan ng tao ang pagbabautismo. 물 세례만 받는다고 그리스도와 생명적 연합에 이를 수가 없다고 말이에요. Hindi dahil na bautismo ka na sa tubig ay nakipag-isa ka na tunay sa Panginoong Hesukristo. 그러면 물 세례를 받지 못한 자라도요. 믿음으로 이제 계시록 3장 20절 내 앞에 오신 그리스도를 나의 구주로 영접하면 하나님의 자녀가 되는 거예요. Sa Payag 3:20, bagaman di sila nabautismo sa tubig, kung tunay na tinanggap nila ang Panginoong Hesukristo sa kanilang buhay, 그러면 성령께서 역사하사 그리스도와의 생명적 연합이 가능해요. 그걸 이제 성령 세례, 성령 충만이라고 그래요. sa pagkilos ng Banal na Espiritu o pagpuspos ng Banal na Espiritu, ito'y makikita natin na maaari tayong makipag-isa sa Panginoon. May ugnayan tayo ng buhay sa Kanya. 이제 그런 사람들을 교회화시키는 것이 교회에서 행하는 세례의 식입니다. At yung mga tao na may ganito ng kalalagayan, sila yung sumasailalim sa water baptism sa mga church. 자, 그러면 결론. 이처럼 예수님을 구주로 모시면요. 천국이 내게 임한 거예요. Sa ating conclusion, kung tinanggap mo na si Jesus bilang iyong tagapagligtas, ang kaharian ng langit ay dumating na sa iyo. 그전에는 내가 나의 주인 되어 살았는데 이제는 하나님이 그리스도 예수님이 나를 주관하시는 천국이 임한 것입니다. Dati tayong Panginoon ng buhay natin, pero ngayon si Jesus na. At dumating na sa atin ang kaharian ng langit. 그 세례 요한이 유대 경화에서요. 유대인들에게 전한 이 메시지 회개하라 천국이 왔느니라 이건요. 유대인들의 형식적인 종교 생활을 파괴하는 것이었어요. At sa pagpapahayag nga ni Juan Bautista sa mga Hudyo na sila magsisi sapagkat nalalapit ng paghahari ng Diyos, ito ay labag ayon doon sa paniwala ng mga Hudyo. 그들이 이제 유대인이라는 이유만으로 천국에 들어갈 수 없다 그 말이에요. At sabi natin na hindi lamang sa kanilang mga reliyosong o formal na mga gawain na sila makapupunta sa langit. 나는 제사장이요, 나는 사두개인이요, 바리새인이요, 나는 집사요, 권사요 이런 걸로 천국에 받아들여지는 조건이 아니라 그 말입니다.
At hindi dahil may posisyon silang reliyoso katulad ng pagiging Saduceo o Pariseo, ay makakapunta na sila sa langit. 내가 나의 주인 되었던 것 회개 자복하고 예수 그리스도를 나의 구주로 모시고 함께하는 삶 속으로 드러나는 것, 이게 유일한 관문이에요. Ang natatanging pintuan upang maligtas tayo ay magsisimula sa ating kasalanan at tanggapin natin ang Panginoon. 그래서 이렇게 참된 회개는요, 참된 열매를 맺습니다. Tunay na pagsisisi, nagbubunga ng tunay na bunga. 근데 회개에 부합하는 열매가 삶에서 나타나지 않는 회개는 회개가 아니에요. Kaya kung sa buhay mo ay walang bunga, hindi matatawag na totoo ang pagsisisi mo. 아직도 내가 나의 주인 되어 살면서 뭔가 조금만 어려우면 아이고 돈이 없어 이제 죽겠습니다 힘듭니다, 이건 회개 안 한 사람이에요. Ikaw pa rin ang Panginoon ng sarili mo, may kaunting problema, ay wala akong pera, ay hindi yung problema ko, tapos na ako. Hindi ka pa rin nagsisi kung gano'n. 이제 그리스도께서 오시면 물이 아니라 성령과 불로 세례를 주신다고 그랬어요. Pagdating ng Panginoon Jesus muli, hindi na sa pamamagitan ng tubig, kundi sa pamamagitan na ng apoy. 참으로 회개하고 믿는 자들은요, 이제 정결하게 하는 불세례, 성령 충만이 오겠지만 회개했다면서도 아직도 내가 나의 주인 되어 사는 사람들에게는 꺼지지 않는 심판의 불이 된다 그 말이에요. Sa pamamagitan ng apoy pa ng Espiritu siya magbabautismo. Ito yung paglilinis sa pamamagitan ng apoy upang magsisi at manampalataya ang mga tao, baguhin ng Panginoon ang kanilang sarili. Ito hindi kayang patayin ang apoy. 여기 개인 종말 때나 지구 종말 때 그리스도의 심판에 관해서 이제 말씀하고 있어요. 알곡과 쭉정이를 나누어 구별하는 추수꾼의 비유를 말씀하십니다. At sa ikalawang pagdating ng Panginoon ay inihalin tulad sa isang talinghaga, paghihiwalay ng mga ipa sa mga trigo. 알곡은 모아 곡간에 천국에 들이고 죽정이는 꺼지지 않은 불에 태운다 그 말이에요. Ang mga trigo'y titipunin sa imbakan at ang mga ipa naman ay susunugin sa apoy na hindi namamatay. 그래서 천국은 멀리 있는 것이 아니라 그리스도 예수님을 구주로 영접하여 모시면 내 안에 임하는 것입니다. Ang langit ay hindi malayo kapag tinanggap mo na si Jesus bilang iyong tagapagligtas at Kristo, ito'y dumating na sa iyo. 오늘날 이 많은 이제 교회 다니는 사람들도 이 구원에 관해서 많이 오해를 하고 있어요. Maraming dumadalo sa church na mali ang pag-unawa sa kaligtasan. 마찬가지로 유대인들도 구원에 관해서 오해하고 있었습니다. Lalo na ang mga Hudyo, marami silang maling pag-unawa rito. 아브라함의 자손 유대인은 무조건 구원받는 줄 잘못 알고 있었어요. Mali ang pag-unawa nila na dahil sila'y anak o lahi ni Abraham, sila ay ligtas na. 그래서 아브라함의 자녀된 자 할례 받으면 구원받는다고 생각을 했어요. Isip nila na sila ay anak ni Abraham at kung sumailalim sila sa pagtutuli, ligtas na sila. 아브라함에게 주신 언약을 잘못 해석하고 있었던 거지요. Mali yung pagpapaliwanag nila dun sa tipan na ibinigay sa pamamagitan ni Abraham. 하나님께서 아브라함에게 네 자손에게 복을 주시겠다고 하신 말씀은 그리스도를 믿는 하나님의 언약, 그리스도 언약을 믿는 약속의 자녀를 말하고 있어요. At sinasabi na pagpapalain ng mga anak ni Abraham, sila yung mga humahawak na anak ng Diyos sa tipan ni Kristo. 가까운 아브라함의 이제 이 아들이었으나 이스마엘이나 또 손자인 에서 같은 사람은 단지 육신의 자녀였어요. Kung pisikal na mga anak at tinutukoy, katulad lamang ni Ismael o ni Esau, 그러나 이삭과 같이 야곱과 같이 아담 때부터 주셨던 그리스도 언약을 붙들고 피제사를 중시 여기던 약속의 자녀는 달라요. pero iba ang tinatawag na anak ng pangako mula pa lang kay Adan, kay Isaac, kay Jacob. Makikita natin na sila ay nanghawak sa tipan at andun yung paghahandog ng dugo. 그래서 로마서 8장 8절에 보면 육신의 자녀가 하나님의 자녀가 아니라 오직 약속의 자녀가 시로 여김을 받느니라 그랬어요. Kaya nga sinasabi sa Roman 9, talatang 8, na hindi ang mga physical na anak ang tinuturing na anak ni Abraham, na binibilang na anak ng Diyos, kundi yun lamang ayon sa pangako ng Diyos. 우리는 아브라함의 자녀답게 이제 오직 그리스도에 대한 믿음과 아브라함의 순종이 따르는 삶을 살 수 있게 되기를 바랍니다. Na mamamuhay tayo na may pananampalataya kay Kristo at may pagsunod katulad ni Abraham. 그러면 내가 기도하고 있는 주변 전도 대상자들에게요, 그들에게 임할 회개의 축복, 주님 영접의 축복, 그들을 양육하는 축복, 그래서 파송하는 축복까지 귀히 쓰임받을 수 있는 거예요. Sa gayon kayo ay dakilang gagamitin ng Panginoon para sa mga taong ipinapanalangin ninyo na mangyari ang gawain ng pagsisisi, pagtanggap sa Panginoon,
pag-aalaga ng mga tao na to at pagsusugo sa kanila sa mission field. 하나님 사랑, 이웃 사랑의 귀한 축복 속에 강건하기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon na manatili tayo sa pagpapala ng pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 세례 요한이 선포했던 메시지나 그리스도 예수님이 선포하셨던 메시지나 회개하라 천국이 왔느니라 이 메시지를 다시 한번 붙들 수 있게 하심을 감사합니다. Salamat po na muli ay hinayaan mo pang hawakan namin ang tipan na binigay mo kay Juan Bautista na pinahayag din na Panginoon Kristo na magsisi sapagkat nalalapit na ang paghahari ng Panginoon. 근본 메시지인 구원의 길을 확실하게 붙들 수 있는 저희들이 되게 하여 주옵소서. Hayaan niyo po matibay man pang hawakan namin ang pangunahing mensahe ng daan na kaligtasan. 그래서 이제는 언제 어느 때나 내가 나의 주인이 아니라 오직 그리스도 예수님이 나의 주인 되어지는 삶 속에 들어가게 하옵소서. Kailanman saan man hindi na kami ang Panginoon, naway pumasok na kami sa buhay ni Jesu Kristo na ang Panginoon. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito po kami dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘.